nga lalaki. Mario, anong pagkanda na? Hindi ka kita ka manalo. Di adal nga lalaki. Di kaya ito ang asawa. Naningat hati alamitek. Tapno makawag takti pa niya ni Maria. Damog. Ingkara na ni Maria. O naraliyag ang bulan. Un-unoy ko indengam. Dahil tanas lagasilaw mo. Di kakad ipaida. O naraniag ang bulan. Sang sangit ko indengam. Tuwi na sitnget alubong ko. In kakad silawan. Tayo to! In pagkakarita!